Sa wakas, nandito na rin ako. Iloilo. Kailangan niyo ng tulong? Oo, kalimugbit. Ay, dito ka. Alam mo, safe na safe ang bike dito at mas masaya pa kung may kasama ka. Sige ba? Tama nga kaibigan ko. There's no other place to fall in love but in the city of love. Makabisita nga ulit.